Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! It's me, Jonah! So ngayon, ang pag-uusapan natin kung paano nga ba maging searchable yung video natin or content. So, nag-worry tayo kapag kaunti lang yung views natin at mababa yung subscribers natin. So, eto, pag-aralan natin kung paano dumami ang subscribers natin at views sa YouTube. Tara! Let's go! Ayun mga mare, search lang natin sa Google Chrome. Keywords Tools IO. Yan. Wait lang natin. Ayan, lumabas na. Click mo yan. Tapos, search natin halimbawa yung keywords na Gatorade. Halimbawa, mag-upload tayo ng SMR Gatorade. Search natin yung mga words related sa Gatorade. Yan, na-search mo na. Yan, lalabas yung mga words na related sa video mo. Yan. After nyan, nakita mo na yung mga words. I-click mo yung mga box. Yan. Para makopy mo all mo sila. Ayan. Tapos copy mo siya. Click mo lang yung sa baba. May copy yan sa baba. Okay na. Punta tayo sa YouTube Studio. Hanapin natin yung video natin na related sa Gatorade. So, ayun. Nag-viral yung SMR Gatorade ko. Yan. 2.2k views. Diyan natin ilalagay yung mga words na galing Keywords Tools IO. Dito natin siya ipipaste sa baba. Yan. Para maging 5,000 yung words or description sa video mo. So, ayan mga mare. Ipipaste natin siya dito para maging 5,000. So, para madami tayong views at madaming ma-search sa video natin or content. Yan, dinilit ko lang yung iba kasi sumobra yung words. Sumobra sa 5,000. Yan. Sinakto ko lang siyang 5,000 yung description. Yan, wait lang natin. Mga mare, mga best. Dapat exactly 5,000 para madami tayong views. Yan. Sakto na siya, 5,000. Okay na. Pwede mo na siyang i-save. Pwede mo nang i-save yung video mo. Yan. Ganun lang kadali para maging searchable yung video mo. Kailangan punuin mo yung words or description sa content mo.